Cruz, Danilo Boy and Apo Aniway Bailon, Alan Texon. Pasasalamat nina Julian Faye Mangulabnan, Joven Palamares, at John Paul Salaysay sa kanilang kaarawan. Pasasalamat ng Joseph de la Cruz and family, Alex, Glenn Joseph Lazaro, Tech and Rose Taruk, Almario and Sol Ramirez, Bong and Rose Cruz, Amang and Lani Cruz, David and Krishna Castro and family, Emmanuel and Elsie Cruz, Willie and Inez Yerbo, Madison Jace Timbang, Willie and Maribel Sagum, Martinez family, special intention ni na Jerwin and Gia Lazaro, Tita Jean Malabanan, Lito Aquino, para sa kagalingan ni na Richard Pangan, Kim Brian de Guzman, Pascuala Castro, at para sa kaluwalhatian ng kaluluwa ni na Gregorio Bayani, Julian, Hinerd Jr., Antonio, Emilia, Daisy and Daniela, Virgilio, Juanita, Domingo and Dominga, Sergio, Marcelo, Pope Francis, Father Fer, Father Aris, Father Alan, Father Diwa, Father Elmer, Father Larry, Father Doy, Father Lope, Father Benjamin, Father Paraan, Father Roberto, and Father Jason. Salamat po.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagpapala ng ating Panginoong Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayin niyo rin. Mga kapatid, tayo po ngayon ay nasa ika-21 linggo ng karaniwan na panahon. At sa Ebanghelyo po tayo inanyayahan na sana hindi lang natin alam si Jesus, kundi sana kilala natin siya. Kapag alam natin si Jesus, nasa level lang yun ng isip. Pero kung kilala natin si Jesus, yun ay nasa level ng ating puso at kalooban. At ngayong araw na ito, meron po tayong mga special na bisita. Nakikita po ninyo sa harapan ninyo ang direktor po ng Munting Tahanan ng Nazaret. Ito po'y tahanan ng mga bata, ng mga taong may special na pangangailangan. Sila po'y may daladalang kandila para ibenta sa atin upang masuportahan ang kanilang tahanan. Sa pamamagitan po ng mga taong may special na pangangailangan, maaari po nating makilala si Jesus. Mamaya po, i-discuss ni Father Red Haldo ang kanilang dahilan kung bakit sila narito. Father Red Haldo, welcome po kayo dito sa aming parokya. Palakpakan po natin sila. Kasama po yung grupo nila. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin Amin ko ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ginagawa mong kami magkaisa ng kalooban. Ipagkaloob mo ang iyong mga utos ay aming mahalin. Ang iyong mga pangako ay hangarin naming tanggapin, upang sa anumang pagbabago sa paligid namin, manatiling matatag ang aming loobin, sa tunay na kasiyahang matatagpuan sa iyong piling, sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinabi ng Panginoon kay Sabnang, katiwala sa palasyo, aalisin kita sa iyong katungkulan at palalayasin sa iyong kinalalagyan. Tatawagin ko sa araw na iyon ang aking lingkod, si Eliquim na anak ni Helcias. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging pinakaama ng Jerusalem at ng Huda. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng bahay ni David, ang kanyang buksay walang makapagsasara at walang makapagbubukas ng ipipinid niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar, at siya'y magiging marangal na luklukan para sa sambahayan ng kanyang ama. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Ako, Puon, buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo, ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo, sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Dakila man ang Poong Diyos, mahal din niya ang mahirap. Kumublimay kita niya, yaong hambog at pasikat. Ang dahilan nito, Poon, pag-ibig mo'y di kukupas, at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Napakasagana ng kayamanan ng Diyos. Di matarok ang kasayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos, hindi malirip ang kanyang panukala at pamamaraan, gaya ng nasusulat. Sapagkat sino man ang nakaalam sa pag-iisip ng Panginoon, o sino ang nakapagkaloob ng anuman sa Diyos, para siya naman ay gantimpalaan. Sapagkat mula sa Kanya, sa pamamagitan niya at sa Kanya, ang lahat ng bagay, sa Kanya ang karangalan, magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Parangalan po natin ang mabuting balita. Ikaw, Pedro,
ang saligan ng aking simbahang banal na daigang kamatayan. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo. Sabi naman ng iba, si Elias kayo. At may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon, na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanan ito'y hindi inihayag sa iyo ng sino mang tao, kundi ng aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng bato, ito ay itatayo ko ang aking simbahan. At hindi makakapanaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit. At ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. At mahigpit niyang tinagubilinan ang kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya ang Kristo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Unang-una, gusto ko magpasalamat po sa ating kura paroko na si Among Pao, ang ating good vibes ni Fads. Palakpakan naman po natin siya. At pangalawa, nagpapasalamat din po ako dahil pinaunlakan ninyo ang aming imbitasyon na makipagkaisa din sa misyon ng ating simbahan, particularly the mission of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, ang munting tahanan ng Nazareth. So mamaya po, I'll try to explain or elaborate what is this munting tahanan ng Nazareth as one of the mission in the Archdiocese of San Fernando. Salamat po. Para po sa ating pagninilay, hayaan po ninyo ako na hatiin sa dalawang bahagi ang ating ebanghelyo. Ang unang bahagi, we will try to understand the very context of today's gospel, kung ano ang ibig sabihin ng ebanghelyo, kung ano ang konteksto, at kung ano ang nangyayari. After understanding the context of today's gospel, the second part, we will try to decipher. Susubukan nating ilabas, ibulalag, kung ano yung mensahe ng ating ebanghelyo at pagdiriwang sa araw na ito sa ating buhay, sa kasalukuyan. So to give you an outline of what are we going to do in this reflection, the context, history, and then the background. The second part, the message of the gospel. So yan po, para hindi kayo malito. Unang bahagi, kung papansinin po ninyo ang ating ebanghelyo, 2 linggo na ang nakakaraan, natapos na natin ang mga ebanghelyo tungkol sa mga parables, mga talimhaga na nagbibigay ideya sa atin kung ano ang ibig sabihin
ng kaharian ng Diyos. Natatandaan po ninyo yung iba't ibang mga parables, parable na naghahasik ng binhi, parable tungkol sa matatabang lupa. Natapos na natin ang parable discourse in the Gospel of Matthew. At ano ang ibig sabihin ng mga parable discourse? Ito po ay upang maunawaan natin kung ano ang natura, ang kalikasan, at ang mukha ng kaharian ng Diyos. The parables were given to us in the Gospel of Matthew for us to understand the very nature of the kingdom of God. Ano ba ang kahulugan at ano ba ang kaharian ng Diyos? And after understanding the very nature of the kingdom of God using the parables, tayo ngayon ay nasa miracle discourse in the Gospel of Matthew. Kaya nga 2 Sundays ago, kwento ng mga himala ang nangyayari sa ating mga ebanghelyo. Una, noong pakainin ni Jesus, yung mga 5,000 katao gamit ang 5 tinapay at 2 isda. Tapos, noong naglakad siya sa ibabaw ng tubig. Pangatlo, last Sunday, noong pagalingin niya, yung anak noong babaeng Kanineya na nagmakaawa na sana biyayaan siya kahit sa mugmug lamang ng grasya. At ang mga kwento ng himala na ito were given to us to understand gradually the identity of Jesus as someone who was sent by God, as someone who was promised in the Old Testament by Yahweh, and as someone who will redeem us from the slavery of sin. So nakita po ninyo yung dalawang pagkakaiba ng mga discourses. The parable discourse to illustrate the nature of the kingdom of God. The miracle discourse to reveal gradually the divine identity of Jesus. And that explains why in today's gospel, Jesus explicitly revealed himself by simply asking the people, sino ako ayon sa mga tao? Ikaw daw si Jeremias, ikaw daw si San Juan Bautista, ikaw daw si Elias, ikaw daw ay isa sa mga propeta. Kayo, sino ako? And this gospel explicitly tried to reveal himself, Jesus, as someone who was sent by God. Someone who was promised in the Old Testament. And that divine reality, identity of Jesus will reveal to us that Jesus will be our Redeemer. Kaya kung titignan din po ninyo ang settings ng ating ebanghelyo ngayon, mula sa Galilea, pumunta siya ng Tiro at Sidon. From Tyre and Sidon, ito ay mga lugar ng mga pagano. Mga lugar na hindi naniniwala sa Diyos, kay Yahweh. Ito ay mga lugar na kung saan pinaniniwalaan nila at sumasamba sila sa iba't ibang mga Diyos. Kaya nga mayroon tayong tinatawag na Apollo, mga Greek mythology gods and goddesses. Yan ay mga sinasamba ng mga taong nasa lugar na ito. At ngayon, mula sa Galilea, Tiro at Sidon, siya ay nasa Caesarea ng Filipos. At ang lugar na ito ay isang lugar na kung saan mayroong isang malalim at matinding pananampalataya kay Apollo. Kaya nga ang tawag po sa lugar na ito, Paneas. Ito ay lugar ni Pan, ang Diyos-Diyosan na pinaniniwalaan ng mga tao ng Caesarea de Filipos. At sa lugar na ito, taas noo, inihayag ni San Pedro, ikaw si Jesus, ang anak ng Diyos na buhay. You are the Christ, the Messiah, the Son of the living God. Mauunawaan natin that this story of miracle will gradually reveal the identity of Jesus as the Messiah. Kayo po,
paano ninyo kakilala si Kristo? Noong bata po ako, nung bata pa tayo, our initial understanding of the very identity of Jesus is someone who can provide for us. Kaya nga po kapag pinapasok ninyo ang mga bata sa simbahan, ano ang unang-unang sasabihin natin? Oh baby, magdasal ka muna kay Papa Jesus. Hindi ho ba ganyan natin silang turuan? Magdasal sila kay Papa Jesus. And we always address Jesus as Papa, na mali at hindi tama. Jesus is not our Papa. He is our brother. Kapatid natin si Kristo. Paano natin naging kapatid si Kristo? Ang Diyos Ama, anak niya si Kristo. Ang Diyos Ama, inampun tayo sa sakramento ng binyag. At sa sakramento ng binyag, nagiging kapatid natin si Kristo. That is why it is not correct or even appropriate to always address Jesus as Papa Jesus. He can be our brother, our big brother, our best friend, but not our Father. And our initial understanding of God is someone who can provide for us. And our initial understanding of God is someone who can heal us. Kapag mayroon tayong sakit na nararamdaman, kapag mayroong pisikal na pangangailangan, ang unang tinatawagan natin si Jesus. Kaya nga mayroon tayong pangalan sa Kanya, the Divine Healer. Christ, the Divine Healer. He is also addressed as the Prince of Peace, ang prinsipe ng kapayapaan, na tuwing magulo ang ating buhay, magulo ang ating isipan, humihingi tayo ng patnubay at kapayapaan sa prinsipe ng kapayapaan. Kayo po, ano ang inisyal na pagkilala ninyo kay Jesus? At sino si Jesus sa inyo ngayon? Mayroon ho ba dito na mula pagkabata, Katoliko na sila? Sino po kayo? Mga mula pagkabata, Katoliko na sila. Siguro mga 50 years old, 60, 70 years of your existence, Katoliko na kayo. After 70 years of professing your faith, sino na si Jesus sa inyo ngayon? Minsan, hanggang ngayon, hindi pa talaga natin nakikilala si Jesus. Minsan hanggang ngayon, hindi naman talaga natin siya alam. We are just relying to our initial understanding of God. Kung paano siya itinuro sa atin. Kulang, simply because we do not have enough encounter and personal experience of the divine God. Hindi pa natin nakikilala si Jesus dahil wala pa tayong personal at konkretong karanasan sa Kanya. Bakit? Dahil si Jesus minsan, ipinapakilala niya ang Kanyang sarili, ipinapakita niya ang Kanyang sarili sa iba't ibang mga paraan. Halimbawa, si Jesus ay magpapakilala sa iyo, natutulog ka ng araw, nagsisiesta ka, 2:00 ng tanghali, kakatok siya sa kwarto mo, gigisingin ka, iistorbuhin ka sa pagpapahinga mo, tapos tatayo ka, bubuksan mo yung pinto, makikita mo yung kumakatok, tapos sasabihin niya sa'yo, Mare, pare, pautangin mo nga ako. Minsan si Jesus magpapakilala, darating siya sa buhay mo, nagmamaneho ka sa daan, tapos naka-red yung stoplight, kakatok siya, napakarungis ng itsura niya, may dalang baso na mamalimos sa iyo. Minsan si Jesus, hindi natin nakikilala dahil ipinapakilala niya ang Kanyang sarili, madaling araw namamalengke ka. Tapos mayroong isang babae, kakalbitin ka. Tapos mayroong bilao sa harapan niya, nagtitinda ng bagoong, napakalansa ng amoy niya. Minsan si Jesus, nagpapakilala siya sa atin sa pamamagitan ng napakasuplada mong manugang. Minsan si Jesus, nagpapakilala siya sa atin sa pamamagitan ng napakasungit mong biyenan.
Minsan si Jesus, nagpapakilala siya sa atin sa pamamagitan ng isang tao na iyong kinaiinisan. Pwede niyo hubang pakitignan yung mga katabi ninyo at mga kasama ninyo? Minsan si Jesus nagpapakilala sa pamamagitan ng mga katabi ninyo sa simbahan. Or even worse comes to worse, Jesus reveals himself through the unexpected people and unexpected situations. Kaya nga the first reminder of today's gospel is this: do not be carried away to what is common, to what is usual, to what is the majority. Instead, may we always come into a realization of our personal encounter and personal experience of Jesus. Sana ang lahat ng pagkilala natin kay Jesus hindi nagmumula sa kung ano ang sinasabi ng iba, kundi nagmumula sa ating personal na pagkilala, pakikipagtagpo at karanasan kay Kristo na muling nabuhay at kay Kristo na tagapagligtas. Because every profession of faith is a privilege of gift with so much grace. Ang bawat pagpapahayag ng pananampalataya ay isang kagalakan at pagpapakita ng sobra-sobrang biyaya. And let that be our mantra. And let that be the very heart, the very core of this celebration. Na sana, sa tuwing tayo ay nakikiisa sa misa, then every time we receive the bread of life, the body of Jesus in the Holy Communion, may we experience that divine encounter. May we experience that divine reality. Only then that we can say, like Peter, truly Jesus is the Messiah and the Son of the living God. The question, sa haba ng inyong pagiging Katoliko, gaano nyo na kakilala si Kristo? Amen. Tayo pong lahat, sumasampalataya ako Sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, ang iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya alalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanawag sa kinaroroonan ng mga yumao. Nang may katlong araw, nabuhay na maguli. Umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at uhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. lumapit tayo sa Ama na sa pamamagitan ng Espiritu Santo ay pinakikilala si Jesus bilang kanyang bugtong na anak. Buong pagtitiwala tayong manalangin. Ama naming nasa langit, dinggin mo kami. Ama naming nasa langit, dinggin mo kami. Para sa Papa, mga obispo, pari at lahat ng mga binyagan, naway tulad ni San Pedro, buntapang nating ipahayag si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas,
at manatiling matatag sa pananampalataya. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama naming nasa langit, dinggin mo kami. Para sa lahat ng Kristiyano, naway hindi lamang natin kilalanin si Jesus, kundi pagsikapan nating palalimin ang personal na pakikipagtagpo natin sa Kanya na nagpapabago ng ating buhay. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama naming nasa langit, dinggin mo kami. Para sa mga nagdududa at naghahanap ng katotohanan, naway manatili silang may pag-asa, matatag sa kanilang paghahanap ng kahulugan ng buhay at di nawawala ng loob. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama naming nasa langit, dinggin mo kami. Para sa mga kaluluwa sa purgatorio, naway malinis sila sa kanilang mga kasalanan at masilayan ang liwanag ng langit. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama naming nasa langit, dinggin mo kami. Mapagmahal na Ama, huwag mong ilihim ang iyong mukha sa amin na naghahanap sa iyo. Patatagin mo ang aming pananampalataya upang makilala ka namin sa aming pang-araw-araw na buhay. Hinihiling namin ito sa pamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, pinagkamit mo kami ng iyong pagkupkop. Pakundangan sa isang pampalagi ang paghahandog, kaya't sa iyong sambayanan ay iyong ipagkaloob. Ang pagkakaisa at kapayapaang nagbubuklod bunga ng aming mga alay na iyong ikinalulugod. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Kahit na ikaw ay pinagtaksilan ng sangkatauhan, ikaw ay patuloy pa rin sa iyong pagmamahal. Ikaw na ang nagpuno sa aming pagkukulang, ikaw pa rin ang nagsugo ng tutubos sa tanan. Ang sugo mong anak ay naging di na iba sa amin, bagamat di niya tinularan ang aming pagkamasuwayin. Niloob mo ito upang iyong mamalas sa aming pagkatao ang giliw mong anak, at kami tunghayan mong may pag-ibig na tulad, na pagtatangi mo sa kanya nang higit sa lahat. Ang katapatan niya sa iyong walang maliw ay nagpanumbalik na muli sa amin. Ang iyong kasiyahat ng iyong pagtingin na aming iwinaksinong ikaw ay aming suwain. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiyawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay. Pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simpahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Leo na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo, ni Pasiano na aming Obispo Emerito, ni Father Pau na aming Kura Paroko at ng Tanang Kaparian at lahat ng iyong mga anak na tinipon upang makipagkaisa sa pagdiriwang ng sakramento sa Eukaristiya. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at paging dapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming Seso Kristo.
Panginoong Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo. At sumainyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, di ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan at dugo ni Kristo, dalinawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, lubusin mo sa amin ang kagalingang bigay ng iyong pag-ibig na ngayoy ipinagdiriwang at kami naway magkaroon ng ganap na kaunlaran upang sa lahat ng aming pinagkakaabalahan, ikaw ay aming mabigyang kasiyahan. Sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Magsiupo po tayong lahat. Krusada update lang po. Kasalukuyan pong nasa Barangay Bisan San Pablo ang ating krusada. Mananatili po ang krusada doon hanggang sa Lunes, August 24. At sa August 24, ililipat ang krusada sa Barangay Pulong, Palasan. Tuloy-tuloy pa rin po ang fundraising ng ating Parish Finance Council. Meron po silang tinitindang tarpaulin, iba't iba po ang kanilang sukat. Merong nagkakahalagang 100 pesos, 150 pesos, 350 pesos. Pakiusap ko po, kapag bumili po tayo ng tarpaulin ng Nuestra Señora de la Merced, huwag po nating itago sa kwarto. Ipaskil po natin sa ating mga gate o sa ating mga pintuan sa harap ng ating bahay. Para naman po sa t-shirt, ang mga sizes po ng t-shirt, small, medium, large, nagkakahalaga ng 300 pesos. Para sa sizes na extra large to 5XL, nagkakahalaga ng 320 pesos. Sa lahat po ng gustong sumuporta at bumili, makipag-ugnayan po tayo sa ating mga PFC. At pasasalamat po sa mga kamarera ng mga imahe. Mary the Queen, Pamilya Abrenica. Santa Rosa de Lima, Pamilya Ramirez. At San Bartolome, Pamilya Orbeta. Ayan po yung mga images nila. Palakpakan po natin sila. At ngayon po, tinatawagan ko po si Father Red Haldo, ang direktor ng Munting Tahanan ng Nazaret, para i-discuss po sa atin ang kanilang layunin. Muli, magandang umaga po sa inyong lahat. Kami po ay taga Munting Tahanan ng Nazaret, Mabalacat, Pampanga. Ang aming pong Munting Tahanan ng Nazaret ay isang institusyon na nangangalaga sa mga batang mayroong espesyal na pangangailangan. Ang mga bata po na nasa Munting Tahanan kasalukuyan ay nasa 38 na mayroong kanya-kanyang mga kaso, halimbawa cerebral palsy, hydrocephalus, ADHD, global developmental delay, physical deformity, at mayroon din po mga yung mental hyperactivity. Yan po yung mga bata na inaalagaan sa Munting Tahanan ng Nazaret. At ang mga batang ito ay wala na pong mga pamilya. Sila po ay mga inabandona, mga pangunahing dahilan. Una, dahil hindi tanggap ng mga pamilya na mayroong kapansanan ang mga anak nila. Pangalawa, hindi po kayang alagaan dahil masyadong demanding sa oras or even sa medikasyon, pangangailangang medisina ng mga bata. At pangatlo po, hindi pa tayo sanay hindi pa tayo likas na mulat sa katotohanan ng mga kaso ng mga bata na mayroong ganito. At ang lahat po ng mga bata na aming inaalagaan doon ay mga bata na nangangailangan din ng pagkalinga ng kanilang pamilya. Mayroong iniwanan sa harapan ng gate o kaya mayroon naman na inirefer sila sa amin mula sa DSWD at sa iba't ibang mga munisipalidad dito sa Pampanga. Ang Munting Tahanan ng Nazaret po ay isa sa mga mission ng ating simbahan dito sa Archdiocese ng Pampanga, San Fernando, Pampanga. Kaya po kami ay naririto upang magbenta ng mga kandila na maaari ninyong gamitin sa undas. Alam ko po malayo pa ang undas. Pero dahil madami po ang nagtitinda, uunahin na namin sila. No po, uunahin na namin sila. Mayroon pong mga kandila na mayroong 3 kulay, blue, yellow, tsaka puti. Pwede po kayong pumili. Tig magkano po? Tig 100 pesos po kada isa. Isipin nyo na lang po kapag bumili kayo ng isang kandila, yung 100 ninyo, 1 taon na naming pakikinabangan.
Dahil po ang mga bata na naroon, wala pong stable income to continue or to sustain the operation of the munting tahanan ng Nazareth. Kami po ay umaasa lamang sa mga donasyon ng mga taong pumupunta sa institusyon. Kaya kung gusto po ninyong mag-outreach o gumawa ng isang outreach program, maybe you can consider the munting tahanan ng Nazareth. At lahat po ng mga ibibigay ninyo, mapa goods, mapa monetary donations, ang lahat po na ito ay direkta na ating ibibigay o ipaparecord at nakikita ng ating archdiocese. Dahil po, lahat po ng mga pumapasok sa munting tahanan in real time, nakikita po ng ating finance office sa Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Sana po suportahan ninyo ang aming programa kahit 100, 1 taon na naming pakikinabangnan. Isipin nyo na lang po, nag-Starbucks kayo. Magkano po ang Starbucks? 150 or 170. Pagkatapos mong ininom, wala na. Bibili ka na ulit. Pero yung 100 po ninyo, 1 taon nang tutulungan ang operasyon ng munting tahanan ng Nazareth. So maraming salamat po sa mga bibili at bibili pa. Maraming salamat po sa pagtanggap ninyo sa amin dito sa Nuestra Señora de la Merced. Viva Nuestra! Ayan, sa mga bumili na, may nakita na po akong bumili na, maraming salamat. Sa bibili pa, maraming salamat din po. Sana kapag iniilawan nyo rin po yung kandilang bibilhin po ninyo, alalahanin po natin yung mga batang nasa tahanan nila sa ating dasal. Mahirap po yung misyon ng munting tahanan. Wala pong pondo yan sa gobyerno. Umaasa lang po sa ganyang paraan. Sana dumating yung araw, magkaroon po sila ng income generating sa kanilang tahanan. Yun po yung sinabi sa akin ni Father kanina para hindi na daw sila nagbebenta ng kandila. Hindi po sila humihingi ng second collection. Meron po silang produktong dala. Ano po, imbis na iulog natin sa second collection, sana po makabili po tayo ng kandila para sa kanila. Father Red, pagdarasal ka namin tsaka yung mga bata sa munting tahanan. Salamat dahil ibinibigay mo ang iyong sarili sa mahirap na misyon sa ubasan ng Panginoon. Minsan pa, palakpakan po natin si Father Red tsaka yung kanyang mga kasama. Magsitayo po tayong lahat. Sumainyo ang Panginoon. At At sumayin ang niyo rin. pagpapala ng Panginoong Diyos ay lagi nawang sumainyo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagdiriwang ay natapos na. Humayo kayo, taglayang kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos.